Hello, good afternoon. It's 1 o'clock once again, all about safety with your T2J Ferrer on a very beautiful, but it's hot and humid Saturday. By the way, we have a special guest today. He is a doctor by profession, a psychiatrist, and he's also from the academe. He's a professor of the psychiatric department of Our Lady of Fatima College Medicine, and he's also a graduate of the same alma mater, Paco Catholic School. So hello there sa mga tiga Paconians. And I would like to also extend this greeting to the Triskelion Order of Engineers, Contractors, and Architects. And also we'd like to greet Andrew, Engineer Mark, Andrew David, and Jay Khan, and Engineer Levimin Gonzalez. Good afternoon po. And Engineer Ricky Salandra and Congressman Bong Teves of the Triskelion Alumni Organization. And without further ado, I would like to introduce now our guest, Dr. Rainier Umali. Dr. Umali, good afternoon. Good afternoon, Jay, and to our viewers. Good afternoon. Doctor, I have been seeing you regularly on TV, on other radio shows, but, you know, we've been for almost 50 days, 52 days, quarantine. So our topic is on stress management brought about by this isolation. Could you expound on the normal thing? Is this really stress? Kasi tayong ako, old ako, I don't believe in stress. So ano po ba yung stress? Basically, no. Before we talk about how to manage it, siyempre, we have to know what it is. Okay. Di po ba? So when I conduct lectures on stress management, I always start it with three questions. One, do we need to live a stress-free life? Yes or no? No. Kailangan buhay natin stress-free. Okay. Now, so, if it's no, may I ask, what is stress in two words? Parang sabihin, problems, ano? Kung mga failures in life, finances, and everything. Lagi sa sakla, that is not stress. That is stressor. Okay. Yung mga factors na nagbibigay sa atin supposed to be ng stress. Okay. Now, so if you will go, before I discuss what is stress, I usually give one example. Let's say, kunyari, there are two J's, no? Si J1 and si J2. Okay. And both J's are writers sa isang publication. Okay. Sabi ng editor nila, J1, J2, ha? Tomorrow, you submit to me a 14-page report on climate change. Okay. 14-page. Yes, sir. Today is only 9 o'clock. So tomorrow, by 10, you submit to me. Okay, sir. Okay. Paglabas ng dalawa, sabi ni J1, walang yan naman yung editor natin, no? Ano ba yun? Napaka-slave driver? Okay. Kaya ba tapusin yung 14-page? Haba-haba, no? I-research pa yon. Si J2, 14-page pare, 9 o'clock pa lang ngayon, 10 o'clock bukas, we have 25 hours. One and a half pages per hour. So technically speaking, pare, 10 hours, tapos ko na yun. Okay. Kaya yan. Sandali lang yan. So sa between the two, sino ang under stress? Si J1 o si J2? Si J1. J1. Di po ba? Oh, yes. Di ba? Bakit siya naging under stress? Eh, samantalang, pareho lang sila na stressor, and that is to submit a report, a 14-page report the next day. Okay. So there's, now, makikita mo ngayon, the one that causes stress is not the stressor. It is the interpretation of the stressor. Okay. If I would expound on that, dali lang muna po, doktor. Hmm. It is how you look at life. It is your outlook in life. Is that what you mean? Yes. So, if you consider it
negative, something negative in your life, definitely you'll be under stress. I see. Okay. Pero if we look at it as something, just a responsibility that I have to finish, then there is no stress. In fact, yun pa yung magiging push sa iyo para ka gumawa, para ka mag-perform. Okay, yeah. Okay. Diba? Okay, now. So, makikita mo, no? Sa aming pa tinuturo namin, from stressor, babagsak yan sa interpretation, di po ba? So, okay. If you interpret it as something positive, babagsak yan sa tinatawag naming EU stress or normal stress. Okay. But if you consider it something negative, then babagsak yan sa tinatawag na distress. Okay. See? So, hindi problema natin ang stress. It is the distressful condition, yan ang culprit. Pag nadi-distress na tayo sa buhay, yan tayo mamamang problema. See? So, basically, so para huwag kang may stress, ano ang dapat mo munang gawin? Eh, di huwag mong entertain yung something negative stressor mo. Mm-hmm. Because once, sinasabi namin yan eh, once nagkaroon ka ng negative thoughts, no? Negative thoughts produce negative actions. Okay. Negative actions produce negative results. Okay. So if your thought is positive thought, produce positive action. Positive action produce positive results. Okay. Because once you're under stress, no, makikita mo yan yung rational thinking mo. Yung way ka mag-iisip sa proper manner. Nawawala yan. Kinukubabawan ka lahat ng something na positive, na negative, na parang napakabigat tuloy na sitwasyon. Okay. Nahihirapan ka humarap ng solusyon, no, sa problema mo. And habang nahihirapan ka humarap ng solusyon sa problema mo, magne-negative na naman yan na thought. Na thought. Nakong hirap na naman ito. Pag nahihirapan ka na naman, magne-negative thought ka naman. Wala, paikot-ikot lang yan. Paikot-ikot. And eventually, trapped ka na sa stressful or distressful condition. Okay. The reason also, now, doctor. Yeah. Okay, sige, doctor. Come on. Yeah. Sige, tuloy. Okay, the reason also, our topic is stress because there is already, I'm sure, by May 18th, kasi the 15th falls on a Friday, by May 18th, May 18th, mostly, of our workers will be coming back to work. Now, I am now hearing, kasi po ako doktor, I'm a safety practitioner. My line is safety. You know? Safety, and okay. When we have workers who think na meron ng stress or whatever, I'm not on private sa inyong line, ano, na meron silang anxiety, meron, their productivity would be greatly affected. Yep, of course. Yeah. Diba? So, we are planning to have these courses. And maybe we could invite you also as a resource speaker. How would these people na who were isolated for 50 days, 60 days, if we would say continue, and be ready to go back to work, that they would be again as the same productive person as they used to be? Yun po ang ating topic. Reality will dictate. They cannot go back by May 18 to their previous functioning. Okay. So, reality will dictate. Magkakaroon ka dapat ng pacing in dyan. Okay. So, ngayon pa lang yan, piniprepare nyo na ano na mga programang gagawin nyo para ma-pace in nyo yung mga tao. Ano ba mga plans nyo na ngayon? Because, Jane, ako gumawa rin kami ng ano yan eh. Gumagawa rin kami ng behavioral-based, no? Okay. Safety program. Okay. Isa ako sa maggumawa ng behavioral-based safety program ng isang French manufacturing company rito. Okay? Because nagtaka sila eh. Bakit bibigyan mo na ng mga safety equipment, no? Okay. Yeah. Yung mga tao, pero hindi ka susundin. Yung mga PPE nila, no? They will use it in a wrong manner. Correct. Mm. Diba? Kaya eventually, accidents still do happen. Yeah. Correct. Mm. Diba? Ah.
I also conduct road rage, anger management. Okay. Sa isang transport company. Okay. Nakatatlong lecture na yata. So, bakit ba paulit-ulit yung lecture ko sa inyo? Alam mo, Doc, magsimula na mag-lecture ka sa amin. They have around 100 plus drivers. Pero ano ito, yung mga private camp cars na nagsaservisyo sa mga foreign companies. Okay. Hindi sila mga bus. Excuse me, no? Hindi sila mga public transport. Okay. From that time na nag-lecture ka sa amin about road rage and anger management, okay, tuwan-tuwa, Doc, yung aming insurance company. Zero incident kami. Zero. Because doon nila na-realize sa mga drivers, no? Hindi nila na-alam na sila pala ay nakaka-commit na ng road rage. Akala lang yung mga reaction lang yun is just an ordinary reaction. Hindi sila aware, no? Na yun ay isang road rage and it could lead to a bigger problem. Okay. Diba? At to give you an example, ha? May isang driver doon, tinanong niya ako. Ilan ba sa inyo dito, na pag yung kotse sa harap, bumagal, bubusinahan nyo ng bubusinahan. Okay. Para pabilisin nyo yung driver. Okay. Eh kung biglang huminto yan, nabwisit sa'yo, bumaba, binaril ka, what happens now? Aggravates. It aggravates. Okay. So isang driver, nagtaas ang kamay. Siguro ginagawa niya na siya nag-guilty yan. Pero Doc, kaya namin ginagawa yon, gusto lang namin turuan yung driver ng tamang pagmamaneho. So, ano masagot ko sa kanya? Ha? Yes. Question. Ano ba ang responsibility mo sa iyong ride, sa iyong passenger? Diba? To deliver your passenger from point A to point B. Opo. Oh, trabaho ba? Nasa job description mo ba ang turuan ng kapwa driver mo sa labas? Yeah. Is it your responsibility? Hindi po. At kung nangyari yung sinasabi ko sa inyo sitwasyon, ano ngayon ang mangyayari sa iyo? What will be the effect sa company? Okay. See? As yun din ang iniano ko sa mga drivers doon, kung kayo may nakikita ng pangit na ugali ng kanyang kasamahan, please, huwag kayong magpipipipihan. You have to report it to the company so that a disciplinary measure or a proper program, no, can be instituted. Because pag yan pinalala mo, pinabayaan mo, naka-aksidente yan, nasuspindi ang inyong kumpanya, sino tatamaan? Company itself. Hindi ba ikaw din? Company, at pag tinamaan ng company, sino tatamaan? In bottom line, edi ikaw. See? Okay, ngayon now, going back to sa safety, no? Ha? Okay. Yeah, kayo. Going back to sa safety ng BBM or behavioral-based behavioral-based safety program. So bakit ganoon ngayon ang nagiging trend internationally? There should be a behavioral-based input in safety. Precisely that's the point. Even though you institute, no? Proper safety measures, equipment and everything. Pag hindi ang mindset ng tao, dapat kong gamitin 'yan. Makikita mo hindi susunod, mahihirapan kayo. Yes. I believe in that. Diba? Yes. Yung company'ng tinuruan namin. Siyempre, nag-involve muna kami. Bakit hindi nyo sinusuot properly ang safety equipment nyo? Yung goggles at yung mask. Sir, yung goggles, nahirap pa kami makakita. Yung mask, nahirap pa kami huminga. Okay. E ang ginagawa nila, naghahasa sila ng glass. Okay. Ano ang mas mahirap? Yung medyo hirap kang huminga o yung hindi ka nahihinga? Hindi nahihinga. Nicely. Naiisip mo ba kung ano nangyayari sa baga mo habang naaamoy mo, nasisinghot mo yung mga fine glass granules na hinahasa mo? Ah. Biodegradable ba yan? Hindi. Saan siya may ipon? Sa baga mo. Oh. Hanggang gano'n lang kadaming glass ang kaya ng baga mo.
Sabihin mo, hindi ka nakakita. Nahirap kang makakita pag nakagoggles. Ano mas mahirap? Yung medyo hirap ka makakita, hindi ka na nakakita. Papaano kung yan, habang naghahasa ka, a piece of glass chipped off, tinamaan ang mata mo, bulag ka. What will happen now? You're blind. Hindi ho ba mas, di ba? Mas malalo malaking problema. Konting inconvenience lang ang tiisin nyo. Tsaka yan, ginawa namin doon sa company, no? Yung ano yan, therapeutic community concept. Pagpasok mo sa factory, sa gate pala, hindi ba nakikita mo? Safety first. Diba? Yes, that's a standard sign. Okay? So, anong modification ginawa namin? Habang pumapasok yan sa personal space niya, paiba ng paiba message niya. Pagpasok niya sa work area, ano makikita niya sign doon? Isa sa mga signs, no? Okay. I am a safety employee because I care for the company. I am a safety employee because I'm a professional employee. So, ang konsepto noon is you take pride, no? In being a safety conscious employee. Okay? At habang pupunta sa mga personal areas, may mga locker nila, no? Eating area, mag-iiba na yung message diyan, no? I am a responsible employee because I love my family. See? I am a responsible employee because if I got sick, my family will suffer. Okay. So, kumbaga, nahi-hypnotize mo sila doon. Araw-araw. And then eventually, ang ginawa namin dyan, after, let's say, a month, yung mga, paano sila, ang empleyado yata lang, 12,000 eh, no? So, pinadivide-divide namin yan into smaller groups. And every month, another group will make their own signs. At sila magpo-post doon sa area. That's it. So, nagkakaroon sila ng awareness, no? Regarding safety. Kapag nasa nakita namin eh, maraming safety corporations na nagtuturo lang how to use properly their equipment. Okay? But hindi minsan tinatouch ang attitude. You why they have to take it. Okay. Because if you would allow me just to back it, it's really the attitude. Even I would like to went to a story, doctor. So my daughter has back pain, so we have to leave our house to go to the hospital. So, ganun din, as a safety individual, I have mask and face shield. Na. Ayaw gamitin din yung ultimo ng misis ko dahil hindi siya sanay. There is this resistance to change. Resistance, yes. Diba? May resistance to change. So sabi ko, kailangan mong gamitin yan kasi baka magkasakit tayo, papunta tayo ng hospital eh. Eh, wala naman kami COVID eh. Buti na lang yung hospital na yon. As another entrance, hindi kami pinadaan ng ER. Merong ibang ano kasi X-ray siya eh. Hindi siya makatalyo eh. Dinidisinfect muna, then pasok, then dinidisinfect, alis na kami. Now, going along that line ngayon, doctor, yung ating COVID, no? COVID-19. So, sabi mo kanina, they would no longer to go back as productive as they are. Due to what? Due to the stress or due to anxiety o ano po bang tawag nyo in your medical line? Lahat-lahat yan. Even due to lack of practice. Oh. Parang basketball player lang yan eh. Di ba? Oh, natapos na yung season. Nakapagpahinga ng 3 months. Okay. Pagbalik ba niyan eh, 100% ang performance? Hindi. Kaya magkakaroon ulit sila ng parang summer camp, you know, training na naman yan. Para pagating ng laban, 100% na sila. I see. So kailangan tanggapin ng company yon. They should be aware that at least there should be 1 month of pacing in sa mga taong yan. Kung kinakailangan mo ng kalakalahati lang muna ang pasok, maka-acclimatize lang sila, so be it. Pag binigbog mo kagad yan, eh putya na, magkakalagdat yan. You know? Hindi sanay eh. Yeah.
Especially, diba? Sinabi nyo kanina the report, di ba? Nobody's doing the report. Tatanong kagad ng mga finance people, how much losses did we incurred during this since March 15? And I want it on my desk. No. So, mangyayari po ulit yun, di ba? Yes. Mga report. So, dapat ang sinasabi nyo ngayon na Dr. Umali na may pacing ang pagbabalik ng trabahador. Trabaho, yes. Example lang, Jay, tinan mo kung ikaw, ha? Hindi ka nag-broadcast 2 months. Okay. Yeah, okay. Pagbalik ko ba sa booth, gano'ng kahagad kasing galing? Hindi. Baka minsan yung pag-operate mo ng mga machines, paano nga ba ito? Oh, yung mga commercial namin, ngayon lang, wala lang kami commercial, pero... See, di ba? Marami yun eh. So you have to pace in the employees. Huwag kang magagalit kung yan ay parang medyo kalawang ng kaunti. You have to be patient with those people. Okay? Because that's a natural occurrence eh. Eh, paano kung yung tao niya meron pang anxiety disorder? Baka pagbalik niya, naku Diyos, may baka tamaan ako dito ng sakit ha. Ano ibig sabihin nung sa aming pong hindi mga medical? Ano? What do you mean by anxiety disorder? Sobrang takot. In other words, in Tagalog. Severe nervousness. Na meron siyang COVID. Kaya pagiging disorder yan, not necessarily. Okay. Even kahit nasa sa utak niya lang yon, no? It can debilitate him. It can make him less productive. It can make him paranoid. No? It can make him paranoid. And yun nga, tapos makikita yan ng supervisor, bakit ba ito ang bagal-bagal? Bakit ba ito pa late-late pumasok? Bakit ba ito pa absent-absent? Yun pala, tinatamaan na ng psychiatric illness. I see. So, who yung component na yun? Kaya ako nga kayo na invite na. Kasi, kayo isang authority rito eh. Talagang, ang kala kasi lahat ng iba na pagbalik natin sa trabaho, isang switch lang na... Ganun lang. Ayos ka na kagad. Imposible yun. Imposible. Diba? So, malaki ho ang... Those are realities we have to accept. Pag hindi ka willing i-accept yan, putya, magkakaroon kayo ng friction ng tao mo. Because uhusgahan mo eh. You know? Your tendency is to judge your employee. Okay? Sa poor performance niya. Ay, hindi mo ina-accept. Siyempre, mabagal yan. Kailangan niya mag-practice muna. Ma-pace in. Ano ba ang mga ginawa niyo? Ano ba pinipreparen yung programs para may pace in mo itong tao mo. Okay. So, simula po, bawa, pagpasok na, alam niyo naman, gusto rin natin, hindi niyo naman din po makukover lahat. Pero, ang suggest niyo, kausapin muna yung mga empleyado at sabihin yung, paano po ba, pagpasok nila, yung step-by-step po na lang na gagawin po natin. Bago humasok yung mga empleyado, i-orient mo muna mga supervisor niyan. From the top muna. Okay. Bakit? Sigurado ka ba yung mga supervisor niyan ang gagaling din kagad? Hindi rin naman eh. Okay. Diba? So kailangan kung ano yung konsepto ng taas, disseminate niya sa middle. Okay. From the middle, i-disseminate niya sa rank and file. Na pagdating sa rank and file niyan, kung kinakailangan mo, kumuha ka rin ng i-subdivide mo to smaller groups, no? Na meron din sariling kanya-kanyang mga parang proctors. Pag-usapan muna nila, o ano ba, handa na ba kayong bumalik sa trabaho? Para malaman mo, sino sa mga tao mo ang meron pang nervyos? Sino pa sa mga tao mo ang nagkakaroon ng problema pa at hindi pa gaano bumalik sa trabaho? So nakikita mo na kagad yun. See? This is at done yun to... Sige, Doc. Ako lang muna, Doc. So, is done to a personal interview, one-on-one? Not necessarily. Okay. Yung sasaya nga, so, kanya, sayo, na-meet mo na yung mga, ikaw na higher up, na-meet mo na yung mga middle management. So, okay. Middle management, may meet yung mga supervisors. Supervisors na will meet the rank and files. Now, sa rank and file, pwede mo muna silang i-divide into smaller groups and do a group session.
Yeah? Kung kaya mo i-divide sila into 10 people per group, fine. Then isa-isa yan. Tsaka mo ngayon, isa-isa, ini-encourage sila sabihin, ano ba yung tingin nila ngayon sa pagbabalik sa school, sa trabaho? Opo. Sino may mga agam-agam dyan, tandaan mo na yon, i-separate mo ngayon yun. Okay? So yung prepared na sila na bumalik, fine. Sila na yung isa lang muna kagad. Pero may mga agam-agam, i-separate mo muna sandali, and then, if you can talk to them one by one, then talk to them. And, kumbaga, offer support and understanding. Marami yan yung mga tao may mga anxiety. Marami yung tinatag na agyo sa isip. No? Marami yung mga insecurity sa pagbabalik sa trabaho. Okay. Meron din daw kalimbawa, di ba, na they were isolated in the quarantine. So, healthy sila. Hindi sila nagkaupo. Ngayon, meron din tayong ano naman ang tawag dito sa mga tao. Pagbalik ng opisina, they have this fear na baka magka-COVID ako. Kasi, di ba? That's my point kanina. Okay. Di ba? Nung pag may bumalik dyan, may mga iba dyan may takot. Oh. Iba dyan mayroon mga doubts. Talaga bang wala namang COVID sa opisina? Talaga bang wala nang COVID sa ano? Wala bang COVID sa factory? Ba't paano kung meron? Iikot-ikot sa utak niya yun. Yeah. No? Mapipreoccupy siya nun. Kaya imbis na makapokus sa trabaho niya, ay hindi. Hindi siya makakapokus. Oh. Yun ang sinasabi ko. And then kailangan sharp yung supervisors dyan. Alam niya kung paano i-segregate muna yan and then talk to them little by little. Kung kinakailangan, kung alam mo, ikaw supervisor, alam mo kung paano dinisinfect yung inyong factory, explain it to the person. Why wala ng COVID dun sa inyong work area? Assurance lang naman yan eh. No? How, nasa skill man, how you going to assure your manpower regarding their anxiety na mawawala? Eh kung hindi, kung basta utos ka lang ng utos, utos ka lang ng utos, wala yan. Bound to fail yan. Okay. Because hindi mo na-alleviate yung anxiety ng tao. Okay, okay. So, Doc, so, let's say, no, nagawa na natin yan, ano, hindi. After nun, after na na-disseminate natin, we have these programs assuring them, ganun-ganun. Hmm. Ano naman, no, sa tingin yung next step para ma-achieve na yung, let's say, yung kanilang productivity, tumaas na ulit? Ano pa po ang inyong suggest? But titignan mo ngayon, yung bang nung ginawa mo bang inassure mo sila eh at nung anong pinaisingin mo na sila sa trabaho na productive ba sila? Okay. Diba? Depende sa product sa ano sa condition ng tao eh. Pag hindi pa rin tawagin mo ulit. No, ano bang problema? Pag nakadalawang tawag ka na at nakikita mo talagang wala improvement. Pag ganyan, medical intervention na yan. I see. Doon na ipapasok po na. Like what happened sa sinasabi ko sa yung company na French company, no? Yung mga na-determine namin doon ng mga ano, ng mga empleyado na may psychiatric condition na, mismo yung company ang nagbayad ng kanilang check-up sa amin. I see. Hindi nila pinilit. Hindi nila pinilit na bumalik ka, magtrabaho ka, no? In fact, naging caring sila, turuan yan, bigyan ng gamot, and everything. O, nung mag-stabilize, hindi ka ulit magtrabaho. Di ang ganda. Meron pa pong doc. Hindi na hinuhusgahan yan. Okay. Doc, meron po bang halimbawa, kasi napakaganda nitong sinabi nyo sa akin. Kami sa safety, mga po nasa radio, sa broadcast, iba nasa academe. No? Meron pa po kayong mga program na halimbawa, kasi ako, gusto kong maging fire brigade. We undergo to a certain fire safety courses na 40 hours. Meron naman sa construction, construction occupational safety 40. Dito naman po sa linan ninyo to be a that kind of a practitioner, ano, a mental health practitioner. Meron po kayong ino-offer na courses na ganyan na 40 hours? Meron 'yan. Okay. Yeah, yung behavioral based safety program namin. Okay. No? Ang pero pinahang nag-handle sa amin noon is also a doctor na consultant level na sa safety. Okay, okay. Mm-hmm. Kaya ito sinasabi siya, diba? Sa behavioral-based safety program, ang isang tinuturo namin dyan sa empleyado, aware ka ba na what is a safety or non-safety
attitude ng tao. Tapos ang ginagawa namin dyan noon, kanya ano yun? Per group, kanyari, naka-assign ka ngayon. Oh, ako si Umali na machine operator. Oh, for today, ako naka-assign na mag-evaluate ng safety or non-safety attitude ng empleyado. O si Jay, itong ganitong to, safety yan. Ang ganitong ano ganyan, non-safety. Meron kaming chat nun. Ginigradean mo yun. Oh. Tapos yan, pag nandun, may lumabas, tatanungin naman kami nag-grade, bakit mo ginradean? Tapos rotation yan. Tapos maya-maya si Jay naman ang mag-grade and so forth. So, the idea there is nagiging aware kayong lahat what is a safety and what is a non-safety behavior. Okay. Pero meron ba kayong in your capacity as a psychiatrist, meron ba kayong program na isang katulad ko, isang safety practitioner, isang safety consultant na o iba pang mga mere safety officer na pwede kami mag-enroll sa inyo? Ilang oras po yan? Uy, mahaba-haba yun eh. Hindi ko na matandaan. Paano? Team kami eh. Okay. Team kami, no? Okay. Yung sinasabi sa'yo nagtuturo ng safety and non-safety and everything, ibang grupo yun. Mm-hmm. Ang akin is yung therapeutic community area, yung behavioral-based. Gusto ko rin natin yun. Para alam nyo naman, I've learned, nung nakita ko nga kayo na matagal ko na kayo gustong i-guess, kaya lang medyo busy nga si doktor. At para sa mga, alam nyo naman Doc, may mga late tuners tayo lagi, minsan nasa abroad sila, nandiyan yan yung mga nasa Qatar. Ang ating pong guest ay si Doctor Rainier Umali. Siya po ay isang psychiatrist. Ang kanya pong forte, ito pong tungkol po sa mga mental illness, stress, at lahat po sa mga ito. Yung sinabi niya nga, behavioral-based safety program. Safety program. Okay. Ito na po, di ba? Nasabi natin kanina, let's say po, sabi nyo, hindi magiging madali. No? Hindi magiging madali yung pagbalik ng empleyado. So this entails a cost. Meron po ba kayong program na pwede nating masabi sa mga, kasi maraming safety officer na ihingi ng budget. Ano lang po, ballpark figure lang po, na itong mga seminars na to na ini-encourage nyo, do you have a ballpark figure na pwede nilang may submit sa kanilang mga bosses, sa kanilang safety managers? Magkano po itong mga ganitong programa? I conduct seminars. No? Pero not necessarily on a safety-based program. Paano yung aking seminar sa behavioral-based safety, handle yan isang company, safety company, na mahal. Hindi ko alam kung magkano ang chine-charge nila. Okay. No? Oh, but alam ko medyo mahal. Okay. Sa akin, on a personal basis, no? Pag magse-seminar ako sa mga industry. Okay. Katulad niya, may isang malaking retail company sa atin, or not the biggest retail, in-invite nila ako eh. Okay. Na, ay, bakit kayo, ang topic, depression? Why are you concerned about depression? Paano, Doc, napansin namin? Lahat na empleyado namin nag-finish contract or na-terminate, we conduct exit interview. Okay. And majority, Doc, nagmamanifest ng depression. Okay. So nag-worry yung company. Saan nagsisimula yan? Saan ang gagaling? Tayo ba may kasalanan? Okay. O nasa tao yan? So I conducted a lecture on them. Yeah. Sa San Miguel, hindi ko lang alam, sasabihin ko anong section ng San Miguel. Marami yan eh, no? Ganyan din ang naging concern nila. Okay. Okay. See? So kasi to, kaya ako na ano to, di ba? Nagpa-plano rin ako magtayo ng aking sariling safety training school. Nakando doon na yung aking application for a safety consultant kasi matagal na akong safety practitioner. Hindi ko lang nagawa kasi nag-upload ako. At ngayon may sarili akong kumpanya na pinurigging. No? Or kung halimbawa ako, can I partner with you? Kahit pa po, sure. At iba, can I partner with you? Mag-PM na lang tayo kasi
ito yung nakita ko, sinabi niyo isang retail company, di ba? Nagtuturo ako mag-forklift. Ano, yung di marunong talaga, turo ako mag-forklift, turo ako mag-crane, turo ako mag-rigging. Ang sinasabi ng mga personnel, mabilis magtrabaho. Pero mamaya, sira na yung pader namin, binunggo yung attitude niya. At kayo po, yung linya niyong yan, sa tingin ko, naintindihan ko na yung behavior po ng trabahador. Minsan kasi may meron kami na balita, this is true, na, Doc, hindi nagbigay ng 13-month pay yung yung contractor. Nagkaroon ng isang major accident eh. Inisipan namin, talagang sinadya yung talagang trabaho. Kaya nga po yung inyong nalalaman na ganyan, at ako'y nagpapasalamat na pinaunlakan nyo ang aking alok na to. Ngayon, Doc, i-tadali ko na uli dito sa COVID-19, yung ating COVID-19. Ano po ang difference ba nung depression doon, stress doon, at anxiety? Kasi these are big words para sa aming hindi naman mga medical ang profesyon. Tungkol po sa COVID-19, ano po yung pagkakaiba nitong three separate words na to? Stress, anxiety. Pag sinabi mo depression, pag sinabi mo depression, Jay, okay, matinding kalungkutan. Ang okay. Madalas natanong ako, Doc, yan po bang depression eh? Kalungkutan lang. Hindi. No? Ang kalungkutan, sadness. But ang sadness is one of the symptoms lang of depression. Okay. Marami yan. Mahigit 20 ano yan, almost 20 symptoms yan. I see. Ng depression. Okay? Mahigit. No, almost 20 yan. Okay. Ang anxiety, nervous lang po ba yan? Hindi po. Marami rin yang kasamang symptoms yan. Okay? But both, no? Either depression or anxiety, both tinatamaan bandang huli ang brain mo. Nakaka-cause ng retardation yan. Ang dami ko ng mga pasyenteng nahawakan. Pag tinanong mo, naapektuhan na ba ang memory mo? Opo, Dok, naging makakalimutan ako. Naapektuhan ba ang iyong focus, yung concentration mo? Opo, Dok, minsan parang natutulala ako sa ginagawa ko. Hindi ko nahirapan ka ba minsan umintindi ng mga bagay-bagay para mo maintindihan yung binabasa mo, mga 2-3 times mo mababasahin. Opo, Dok. O, nagsisimula ka na dyan. Mag-atamaan ang brain mo. Unless ma-catch mo kagad siya at ma-reverse mo yung condition, di diretso sa retardation yan. Ilan na ang nahawakan ko, Jay, na pag yung retardation, yung depression mo, remained untreated for 3 to 5 years, mentally retarded ka. Yung mga natutunan mo, mawawala yan. Ah. Yung isang hinawakan kong kaso sa Valenzuela, 25 years old na babae, ha? 7 years na siya depressed dahil siya at 17 years old, ni-rape siya ng kanyang brother-in-law. On the second rape, nabuntis siya, ng anak siya, may anak niya yung bata, but pagdating ng bata na 7 months, namatay. Na-depressed siya doon. No? Hanggang after 7 years, nagkaroon siya ng boyfriend, nabuntis siya ulit, and sa tingin niya, iniwanan siya, inianak niya yung bata, tinapon niya sa basura. This became a celebrated case. No? Pinagmumura yung babae sa internet. Nung mag-testify ako sa korte, yung mga tao biglang nangangay. Doon lang naintindihan ano nangyari sa babae. Pag-test namin 25 years old. No? Ang mental age, 11. Paano yun hindi alam ng mga kababayan natin, Jay? Ang age ng tao, dalawang klase. Okay. Yung isa yung tinatawag na chronological age, which is your age as the years go by. Every year, di ba? Add ka ng add ng isang taon sa iyong edad. Pero merong age na yun ang pinagbabasihan ng court, ang iyong importante, mental age. Ano ibig sabihin nun? Yung bang edad mo, ha? Katugma ng pag-iisip mo? Kaya bisa merong, di ba merong mga marinig naman, Dok, bakit siya ganito? Ang tanda-tanda na para isip bata pa. See? Because ang mental age nun, mababa. I see. Ha? Dito nyo na natitinig yan. Ha? So all about safety. Ha? Ulitin ko ito. Merong chronological age, merong mental age. At, age. So, mabalik tayo rito. Was this
woman acquitted due to insanity? Yes. No. Ano po ba? Paano pag ano? Sinabihan ako ng judge. Doc, is it okay with you if we repeat the psychometric testing in NCMH? By all means, Your Honor, please do that. Siyempre, private, in my private capacity yon, dududa agad ang court. Baka naman ay ako'y biased. Kaya siya naglokohan ko siya, by all means, Doc, Your Honor, please do that. Because hindi ko naman dinadaya yan eh. Ba't ko dadayain? Eh yun nga isa sa mga prerequisite ko sa ano, mga clients ko. Okay. At ang client ko noon, eh gobyerno rin. DSWD. Oh. Ba't ko dadayain yun? Dadayain ko yung in favor of DSWD para dayain ko gobyerno? Ano ba yun? Hindi tama yun. Oh. Because sabi niyo sa akin, because I want to make sure, doctor, no, that the mental age is really 11. Because as you know, a person whose mental age is 15 pababa cannot be convicted. See? Okay. Hindi yan insanity, ha? Mental age na pinag-uusapan natin. Pwedeng gawing depensa yon. The same manner din, ha? Ito rin, isa naging kaso namin, ha? Pucha, yung mental age, either it can defend you or it can hang you. Bakit? Okay. Isang pinag-testify namin sa Tarlac noon, Mancada. Presidente pa ako noon. Yung babae, yung bata, nakikipag-sex sa stepfather niya. Nahuli. Na? Nung nanay. Okay. So, at that time, yung bata, ano na, 18. Okay. Ha? 18. The undepends, walang rape. Di po ba? 18 na eh. Yung adult na, di consensual na yung rape, yung ano, yung sex. Di, eh yung lawyer ng bata, amo niya, katulong siya eh, babae yung lawyer, tomboy. Nagtaka siya sa thinking process ng kanyang katulong. So dinala sa amin, eh di, tines namin, nakuleka, pagdating na sa testing eh, ang mental age, 8. 8 years old. Yung babae, kahit na 18 years old ang edad nung sila nagsimula mag-sex nung kanyang stepfather. Pag-testify namin yung lawyer ng stepfather, talagang nag-ikot eh. Because he knows the implication. It is statutory rape. Para sa kaalaman po ng mga tao, ng mga nakikinig sa atin, nanonood sa atin, ang statutory rape po is having sex with a female who is 12 years old pababa. A mental age is 8. Adi na, huli ka. Adi, immediately pina-aresto nung ano, judge. Kulong yung stepfather. See? Ngayon naman, Doc, ha? Babalik huli ngayon dahil yung ating topic at dito nga. Binanggit mo kasi yung differences ng depression, anxiety. Yan, stress, ano, na-anxiety. Retardation. Yan, ng ating mga listeners na karamihan kasi ng listeners natin, Doc, mga safety officers na nag-abroad, nandito dito, nandiyan dyan. Kayo po, no? So, paggagawa sila, may mga gumagawa kasi ng slide. May nagtatanong nga sa akin yung paano niya gagawin ng slide, paano ganito. Sabi ko lang sa kanya, ito. Gawin mo lang muna kasi this pandemic or this virus, we have never seen it in more than 100 years. Yes. So, there would be loopholes and ano. Kaya, naisip ko nga itong pag-ano namin sa'yo, na pag-interview namin sa'yo. Kasi, we are engineers. We are technical people. Some are nurses naman. Medical, but, ang lawak-lawak naman din ang medical field. Yes. Diba? Yung, yes. Parang kung mekaniko, yung mechanical engineer, di naman magagawa yung kotse mo eh. Kasi, hindi principal siya eh. But iba yung mekaniko. Ikaw naman, psychiatrist. Kasi, iba yung linya mo yung meron kasi ako na isip lang ngayon, di ba? Pag nagpa-consulta kasi minsan sa psychiatrist, sabi ng mga tao, sira ulo na kami. Oh, that's diba? very, very wrong. That's very, very wrong. Paki-expound mo nga ito, Doc. In training, ha, Jay, okay. In training, no? Okay. 90% of our patients are the psychotic ones, yung mga schizophrenic. Okay. In layman's term, loko-loko. Nawala kayo, okay. In training. In private practice, 90% ng pasyente mo are not psychotic. Mood disorders lang yan. Mood disorder, ibig sabihin, may problema lang yan sa pakiramdam.
na nakaka-apekto sa pag-iisip. Ang thought disorder, yung schizophrenia, may problema sa isip na nakakaroon ng problema sa pagpakiramdam. Baligtad yun eh, yung dalawang yan. Okay. But majority ng private practice, anxiety, number one is depression, drug abuse, no? Spousal abuse, mga ganun yan okay. eh. Okay. Tapos gusto kong puntahan, Jay, at siya mo nasa ano ka, no? Nasa safety. Safety, yep. Right. Pag nagtitrain kami, pinag sinasabi nga namin sa mga supervisor, di ba? Sa supervisor, you handle people. Okay. Pagtatanong ko sa kanila, example, for example, your employee has depression. No? One, are you aware what it is? Hindi. If in case may depression siya, ano ang danger sa company at sa tao? Are you aware? Hindi. So, hilaw ang safety skill mo. See? Because safety does not only involve skill and proper use of equipment. Okay, yeah. It involves understanding human behavior and emotions and human and psychiatric problems. As isa nga, di ba, isa nga sa mga symptoms ng depression is poor concentration. Eh kung machine operator yan at hindi makapag-concentrate, di patay siya o patay yung kasama niya? Okay. Di ba? Opo. Binigyan mo, isa nga sa mga problema sa kala is poor cognition, hindi ka agad makaintindi. Binigyan mo ng instruction, akala mo naintindi na, yung pala hindi, di palpak, poor delikado. Or, yun nga, nagiging makakalimutin. Okay. Doc. Pinutusan mo, bibigyan mo itong anong to ha, itong report na to, doon sa kanilang company, chuchuchu, itong quotation na to, ganun-ganun. Opo. The next day. Oh no, nabigay mo, ay suko sir, pasensya, nakalimutan ko. Di apaktado ang kumpanya. O, hanggang ang gagawa, magagalit ka lang doon sa empleyado. Magalit ka man dyan, nandun at nandun pa rin yung sakit niyan. See? Dapat maging aware. Isa sa mga skill level, no? Na kailangan ma-develop sa mga safety officers is determination of what we call psychopathology. Ma-determine mo lang yan, alam mo na kung anong gagawin mo. Kailangan ma-prepare mo na kaganyan para maggamot or para maintindihan mo siya. Hindi pa nagkamali, galit na kagad kayo. Pag yes. hindi nagawa yung gusto nyo, mali na kagad yung empleyado. Correct, yeah. Diba? That's the usual attitude eh. Pero di ka, kahit anong gustong gawin ng empleyado nyo, kahit na gano'ng skill lang ta-increase niya, hindi niya kasama, wala ho, hindi niya kakayanin under his or her present condition. See? Doc, ano naman yung limbawa? Di ba mga safety officer, wala akong pakialam kung ano yung mga ano. Di ba, ito pa, papunta ko yan, Jay. Minsan may mga supervisors kami nakikita, no? They don't care about the personal problems of their employees or their people. Yes. That is your own problem. Iwanan mo yan sa bahay. Huwag mo yan dadalhin dito. Yes. Kaya niya ba yun? Eh kung nadala sa ano, kung nadala sa opisina, nadala sa trabaho, ano gagawin mo? See? Kaya kung ang isang kumpanya, well-rounded ang supervisor, mas productive yan. Mas less ang grian niya, ang iringan ng empleyado at management. Kung tayo lang ay mas maging concerned sa mental and emotional condition ng ating mga employees. Okay. Nicely said. Meron lang ako kung pupwede nyo, huwag naman huwag kayo magalit sa akin kung meron lang ako ipukonsulta. Kami bilang ako, bilang isang mimiyari ng kumpanya, meron ako mga tinitignan na parang may nakikita akong potensyal. Nakikita ko ganito. Magaling, maayos, maano, nakapagtapos naman. I started from pagiging driver, naging operator, naging foreman, tapos naging supervisor ko. Pero minsan, nahihiya bang tumayo? Kasi pag isang supervisor ka na, dapat nagko-command ka, nag-explain ka, meron siyang parang, tawag dito sa English, parang hindi siya open. Lack of confidence. Parang gano'n, no? Parang he lacks confidence. Ayaw tumayo. Pagka sinabi mo magsasalita siya sa stage o gagawin siya, patay na. How do you in this line sa behavioral science na sinasabi niyo? Paano ko maaalis yung kanyang takot na ganyan?
First, you have to ask yourself, mm-hmm. ano end game mo sa kanya? What do you want him to achieve? Maging bisor siya, maging magaling na bisor. Oh, I'll say, kung mag-bisor, kailangan matuto yung magsalita sa harap ng tao niya. Di Opo. Po ba? Opo. Opo, oh, okay. So, let's say, ilan ang tao niya? Huwag mo kagad pahawakin isang daan yan. Kung yan ay mayroong fear of public speaking. Okay. Pahawakin mo lang muna ng lima at huwag mo siyang bibigyan ng specific na responsibility. Oh, magsalita ka sa harap ng tao. Hindi ganon. Okay. Lima. Kanyari, pangalan niya, James. James, pwede mo nga i-orient mo yung mga iliban niyan na tao mo kung ano itong palisiya. Okay. Itong bagong procedure. O, imit mo nga lang sila sandali ha. O, mga ano lang yan, mga 15 minutes lang. Tapos obserbahan mo. From a distance kung kaya mo. Tingnan mo, how will he do it. O, pag kaya-kaya niya na yung lima, o pwede ba? 10. Okay. Pwede ba? 20 na. Yun ang sinasabi namin, pacing in. You just don't make him, oh, bukas ha, i-orient mo yung mga ano, 50 tao doon sa department na yun. Eh, putya, hindi naman sanay yan. Oh, eh, di binigyan mo ng, naging anxious tuloy yan, nagkaroon ng anxiety disorder yan. Kaya sabi mo, oh, hindi na yan papasok. Oh, avoidant. Yung tagtang niya, avoidant personality. Okay. Kaya it requires training, James. Jay, it requires training. Okay. Ulitin ko lang mo, alam po, babe, pwede niyo ba kung alam niyo minsan na yung mga pwede ba kayo tawagan, i-email kayo ng mga asosasyon ng dito na minsan pwede kayong magsalita sa amin. I-recommend mo yung ano kasi ito pong magiging online training natin, I think it's going to be a way of life. Ako lang mo at my age, I'm sure ba pareho na tayo. Pareho tayo. We came from the same school. Ano? Ang dami ko pinagkuhan and I'm really very, very grateful. No? Kasi tinitignan ko yung relo. More or less, malapit na tayo mag-isang oras. So, i-email po namin kayo. Pwede ko ba hong ibigay yung pangalan ninyo? At, pwede nyo pong ibigay yung inyong email on air para po sa parang reward naman po ng mga taong nakinig sa atin ng isang oras. Walang problema, James. Walang problema, Jay. Ibibigay ko na po ha, ganyang email. RainierUmali@yahoo.com. Yan po si... Yung Rainier, spell mo yun. Maraming naman wrong spelling sa akin doon. Eh, kaya nga po hindi ako... R-A-I-N-I-E-R. Okay. Kaya nga po ako nagkamali. Tatagal lang tayong pumasok. Eh, sabi ng misis ko, mani yung email. Tinignan ko ulit. Nagkamali po ako ng spelling. At ano, pakaganda lang nagiging ano natin. So, at meron kaming mga courses na behavioral-based safety ano na pwede namin kunin na kayo magkukontak. Na sabi ko nga, kaya ko na ikwento sa iyo yan, no, ha, apo? Jay. Yung kasing-kasing ko yun, yung doctor na yun, ang lakas ng loob, pinasok niya yan, putya, na-stalemate siya. Hindi niya alam kung paano i-terminate yung, paano mag-move yung program, hindi niya alam kung paano i-terminate. Okay. Oh. Kesa sa akin na may pagmamalhin ko, I think, ha, when it comes to behavioral-based safety, sa alam ko, kami pa lang yata nagbigay eh. And yung behavioral-based safety program na ginawa namin, doon sa company na yon, since it's a foreign company, no, French foreign company, okay, yung palang ginawa nilang basis for the regional offices. Yun ang ginawa lang pang training program sa kanilang mga different factories sa iba-ibang Asian countries. Marami, sabihin lang behavioral-based, pero tignan mo how they approach. Technical pa rin. Too technical. No? Tsaka sa amin na pala, sa program sa amin ginagawa noon, meron kaming hands-on. No? We train the people how to talk. Minsan yung communication lang, ang laki kaya ng ano niyan, epekto sa ano, sa mga empleyado. Hindi mo alam ang dating mo pala malakas na or bastos ka or insensitive ka. Kaya makikita mo yung mga empleyado resistant sa iyo at hindi mo maintindihan bakit.
ba't sila nagagalit sa'yo? Oh. Ang itinatanong lang lagi kasi ngayon, kasi nag-ano ko ako ng online eh, nag-ano eh, may certification ito. Kayo ba, Doc, Dr. Umali, balak niyong magturo nito online, itong behavioral base na to with the certification? Hindi. Hindi. But, ang binubuho ngayon is CPD. Ano yung CPD? Continuing professional development. CPD seminars, yan ang tinatayuhin. Naipit lang dahil sa, ano, sa quarantine. Paano? Development ng mga doktor? Professional development, lahat. Ito, yung sa akin, naka-focus sa mental health. Kaya pwedeng nurses, pwedeng mga psychologists, doctors, no? Yung iba, firemen eh. Especially pag ang topic ko na nasa forensic psychiatry. Pwede bang may isama dyan kaming mga safety practitioners, safety consultant, and safety officer? Pwede. Oh, di ko doon sa ano namin, doon sa, depende, pipiliin nyo kung ano sa mga topics namin eh. Na, sa tingin nyo, that will suit what you need. Okay? Pero ngayon, kung gusto nyo ng ano, about drugs, yung isang NGO ko, we give certificate. Ano kami eh, PDEA accredited NGO on anti-drug. Yung gusto namin, drug abuse program and testing. Okay. Yun, may certificate kami doon. Mga ba nga 8 hours or 16 hours, ganyan, at the most, mga 36 hours, 3 days, no? And then may certification, I could partner with you, I could do whatever, and then makakatulong tayo. Kasi right now, kailangan po yung mga binanggit natin kanina. Swerte ng mga nakikinig natin. The other day, meron lang akong, I think, 300 bumaba eh. Pero first, nung unang-unang March, mga 2,000, 3,000 eh. Etong nag-COVID na, ang mga naging listeners ko na, mga 300, 400 plus na lang eh. I don't know, pag naano ko to, na Facebook ko to, I'm sure, ang mga ano kakalat. Tingnan natin. Tingnan natin. At, paano sinasabi ko naman sa iyo, Jay, na CPD? Yan ay batas na ngayon. Okay. Pang ano yan, mga professionals, na paano sa ngayon? Hindi mo mai-renew ang PRC license mo pag wala kang CPD points. Okay. Yun. Maski sa brokers. Ha? Maski sa mga custom brokers, natinig ko yan eh. Kasi kami logistics yung kumpanya ko. Meron silang CPD. Yeah. Mahigpit na yun ang ano dyan, ang PRC. Hahanapan ka na kagad na yun ang certificate. Nag-lecture ako sa isang CPD company. Ay, sisip ko, kaya ko naman yun. Buuin na. O sila rin tutulong sa akin pagbuo nung company. Na-ano nga lang kami, na-thank God because nga na itong quarantine. Okay. Pero ang target nyo, yung mga medical profession muna? Dinagdag mo nyo yung mga profession? Not necessarily. Mga psychologists, nurses, aside from nga, yan sa pulis. Okay, PNP. Yung criminologist. Kasama ko doon sa CPD ko is forensic sciences and forensic psychiatry. Okay. Kinumbay namin yon. Doc, pwede yun. We only got 5 more minutes left on our show. I would give you the floor kung sino po ang gusto nyong batiin or gusto nyong mga programa yun na gusto nyong i-promote. The floor is yours at pag mayroon pa tayong konti, babatingin ko naman din po yung aking mga kakilala. Sige po. Well, ang sa akin, Jay, no, number one, binabati ko, family ko, no, wife ko, and batch 75 ng Paho Catholic School High School. Because up to now, very, very close kami lahat eh. Marami sa amin. Because meron din kami sarili ng GC na everyday we communicate with one another. And almost twice a year, nagre-reunion kami. Kami rin, matanda kami sa inyo. Batch 74 kami yan. Si Teddy Pereña, yan ano. Yan. Sabi ko nga, pinapamous sa inyong batch eh, yung beauty queen na si Chat Silayan. Diba? Silayan, yes. Kikilala ko siya. Unfortunately, nagkaroon siya ng cancer, kaya namatay na siya. Yan. Kumari ko yan, siya ng panganay kong anak. Si Chat Silayan. Tapos, barkada namin, kapatid niya, si Lito, si Layan, yung sumunod sa kanya. Si Carlos. Si Carlos. About 75 din yun.
basahin nga sa'yo. Actually, I'm batch, originally batch 74 ako sa PACO. But after grade 3, I have to stop schooling because nagkaroon ako ng sakit sa dugo. Doon ko nga tinatanong kung nagsayaw ka ng maglalatik eh. Kasi I think in grade 3, nagsayaw kami ng maglalatik noon sa PACO Catholic. And then, ayan nga, kita-kita tayo, nakita ko yung name mo, and then nung na-research ko yung name mo, you are talking about, sabi ko, ito ah, pang-COVID ito ah, yung ganda eh, no? So anyways, Doc, nagpapasalamat ah. Wala na ba? Wala ka na bang ano? Meron pa tayong isa, dalawang minuto. Yeah, tsaka yun, ayun nga, dadugtong ko lang ah. Talking COVID, Jay, no? Number one problema ngayon, na marami nag-ano sa akin, nag-online consultation, anxiety disorder. Anxiety disorder. Be aware. Kayo mga listeners natin, be aware na marami pong nangyayaring anxiety disorder ngayon. Okay. Because of the uncertainty na mangyayari sa buhay natin. Daming ninenervyos. Daming natatakot. Okay, thank you. Okay? Doc, ito, okay. Ipapost ko muna sa YouTube and then ipopost natin sa DWBL sa Sabado kasi nag-advanced na ako. At nagpapasalamat ulit ako. Ito po si Tito J. Ferrer ng All About Safety at ng JLM Project International Inc. Pag kailangan nyo na ma-experience riggers, forklift operators, truck drivers, crane, you want to transfer your sensitive and expensive machinery from one area to another area, call on JLM Project International Inc. Pag gusto nyo naman unang mga customs clearances and you want it exported, imported, created, call on JLF Freight and Logistics International Inc. This is Tito J. Ferrer saying to you, smile and be safe. Thank you very much, Doc. And thank you. Thank you very much. Thank you.